Sinabi pagbukas ako kung minagan na lang ko. Daghan ilang lumiyagan. Palug ka na lang. Wala kaya si JP na ta. Kuha na lang diwin ba? Luluto. Ano mo kuno? Kaya kuno lang. Unsa may koneksyon. Nga nagipatay sila. Uya po na lang. Sige ka mag-jogging diha. Ha? Sige ra kung mag-jogging diha ng mga bayo. Ito siya man. Ha? Nagaway punta. May kontra?